Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
hindi alam. Ay, gagi ito. Galing sa dito. Right. Dito. Ito, ganito papunta. Gagi, dead end na ba to? Dead end na. Natanggal na pala yung ano. Natanggal na yung ano guys, ng sapatos ko. Kaya pala sabi ko may nararamdaman ako eh.
Hindi mo na Saan tayo mag-start, guys? Oh, school, guys. Plastiko pa? Oh, okay. Init, gagi. Uy! Ang musik yun nila. Dito sa Christmas tree. Yeah. Ganda siguro dito pag gabi. Nuang.
Talong Anwang. Yun guys, oh. Ito yung maraming napapapicture. Pero dapat may kulay ito eh. Wala yung kulay niya ngayon. Sira na yung D. Oh. Ito naman. Ah. Wala nang hope. Ito yung court nila. Sira na yung sapatos ko. Ah. Napakaangas. Oh yeah. Ay, punta tayo dito. Tatabi na sila sa dito, makakain din eh. Ate. Hindi na maganda kanina. Pinidalo pa 800 sa ilan. Oh.
Pag na. Kaya. Bakit pinuto ngayon eh? Ibigay na. Manghang to, manghang. Akin na yung ano. Sulating mo na nga rin, oh. Ilaw ba yan? Ito na lang. Ate, anong mas magandang ano, pang sa sapatos po? Yung natutuklap na kasi. Yan, bulldog. Yung bulldog po mas makapit. Sandaan. Sanda. Yung may tiban po magkano? Yung maliit. Maliit, 30. Ay, mas mura. Sandaan yung Walang maliit po nito? wala. Wala. Ito na lang, kunti lang. Shoe glue sa po, ewan ko. Yung shoe glue po ba? Kaya naman po maliit. Kaya lang, siguro madali lang. Kaya to, te. Kaya. Uy, ano? Dito na lang po. Sige, kunin ko na rin po yan. Na ano na. Sige. Shoe. 40. Pero ko lang ano sa kamay yung shoe glue. So, huwag mo iligit naman ha. Ano sa kamay. Sige. Ano mo na siya ng gano'n. Sige. Thank you po. Ako lang tong shoe glue, guys. Kasi sapatos ko. Siraan eh. Lang. Baka mamaya naglalakad ako, biglang maano tong sapatos ko eh. Tayo mag-ano. Lang. Ito guys, oh. Hey. Ito pa, oh. Tatanggal na guys. Ay, natanggal na yung dito. Gagi. Oh, hindi. Ganun talaga. Lang. Check natin yung isa. Ay, hindi. Ganun talaga. O baka natanggal. Natanggal na ata. Ngayon ko lang napansin, guys. Lalagyan natin ng shoe glue. Let's go. Dalawa pala. Venus. Buenos dias there. Shoe glue. 10 pesos only, guys. Ano ba to? Yeah. Bubutasan pa ata. Delikado to pag dumikit sa kamay. Ay, gagi. Ay. Ay, gagi. Natulo na. Saan po? Dito? Dito siguro. Ah, dito nga. Wah. Tayo dito ah. Ah. Dito pa talaga ako nag-ano saan. Ay, shit. Kala ko nalagyan yung kamay ko. Dito pa ako na ano. Ay, putik ka. Shit.
Sabi nila wag ididikit sa kamay. Tumikit na. Pusang gala. Ayan. Are. Ikaw. Right. Isa pa. Kailan pa kaya ito ngayon ko lang napansin? Parang muna. Ito rin. Ay, gagi. Yapak natin para ano. Yun. Tapos ito tago natin para may gamitin pa tayo ulit just in case. Huwag ka lang matapon. MMT shoes glue, ang shoes glue na maasahan. Peak Philippines baka naman. Ayan guys, so tingnan natin kung ano. Okay na ulit oh. Okay na ulit. So susot na natin. Ayan. Let's go. Shucks. Ish. Ooh. Lagi turun. Magkano turon pa ito? Magkano po? 5 po isa. 5 isa. 4 lang po. Okay na po. Thank you. Mainit. Mainit. Ari ko. Mainit pa pala. Hindi mainit. Kala ko, aray. Ang init, gagi. Gagi. Sobrang init na ano. Iba po. Kala ko makakain kami. Ito lang. Hindi ko pinadobli kasi akala ko ano, malamig, mainit pala. Wala.
Wala palang daan dito. Pala guys. Oh shit, ano yan? Meow meow. Dito na tayo. Kainin ko lang to, nagugutom na ako eh. Init pala. Bro.